buksan natin ang ating mga Bible sa John chapter 1. At nais kong ibahagi sa hapong ito sa ating meditation tungkol po sa Lamb of God. Behold the Lamb of God. Masdan, narito ang Kordero ng Diyos. John 1 verse 29. Ito po ang sinasabi ng salita ng Panginoon. Narito ang Kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Tayo po'y manalangin. Panginoon, muli kaming tumatanaw sa inyo at muli naming tatanggapin ang mga katotohanan at aming mararanganan ang iyong dakilang biyayang kaligtasan sa pamamagitan ng aming muling pagpupulay-pulay ng dakilang pagliligtas nito. Tulungan niyo kami, Ama, na may tuon namin ang aming buong puso at isipan sa inyong mga salita. At nawa magbukas kayo ng puso ng mga taong wala pa po sa kaligtasan. At hayaan niyo na ang inyong pong mga salita ang paglalarawan ng iyong dakilang biyaya, ang tumimo sa puso ng bawat isa upang sila man ay maligtas sa inyong mga tao. Muling manariwa ang dakilang biyayang natanggap namin at mapatibay kami sa aming pamumuhay pananampalataya. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Jesus. Amen. Now, alam natin si Juan Bautista, siya ang propeta ng Diyos na sinugo na siyang mangunguna upang ipaalam sa lahat ng tao na darating ang Mesiyas. Siya ay puno ng Espiritu Santo simula pa lamang sa sinapupunan ng kanyang ina at nababatid niya sa kanyang sarili na siya ang tagapagbalitang mauna para kay Jesucristo. Now, sa lawan ng Jordan, siya'y nangangaral ng pangangaral ng pagsisisi at ito'y sa pamagitan ng tanda ng pagbautismo. At marami ang pumupustyon sa kanya. At maraming naniniwala na siya na ang Mesiyas na sinugo ng Diyos, ngunit sa kanyang kababaang loob, hindi siya umamin at hindi niya inangkin ang kalulatian para sa Panginoon lamang. At dahil dito, kanyang itinuro ang mga tao sa totoong Kordero ng Diyos na mag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. At sa lawa ng Jordan, nakita niya ang Mesiyas na dumarating. Hindi sinabi sa atin kung siya ay nagulat na ang Mesiyas ay ang kanyang pinsan na si Jesus. Kundi kinilala niya ito upang ipakilala sa mga tao na dumating na ang totoong magbautismo sa Espiritu at sa apoy. Tayo man, kailangan mapaaninag sa panimula ng ministeryo ni Juan at ilapat sa ating mga buhay bilang mga Kristiyanong dapat ding mangaral at magpatuo sa dakilang tagapagligtas natin, walang iba kundi ang Kordero ng Diyos. Na paano ipinakilala ni Juan si Jesucristo sa mga tao, siya rin po dapat nating ipakilala si Kristo sa mga tao sa ating panahon ngayon. Si Jesus ay pinakilala ni Juan sa malakas na panawagan nang sabi niya, narito. At sinabi niya, ang Kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Nais kong ibigay ito sa tatlong bahagi. Una, ang panawagan ni Juan sa kaligtasan.
Ikalawa, ang panawagan ni Juan sa tagapagligtas. At ikatlo, ang panawagan ni Juan sa pananampalataya para sa kaligtasan. Una, ang panawagan ni Juan sa kaligtasan. Maikling salita, isang salita. Sa English is behold. Sa Tagalog, narito. Nakaiba po kahulugan ng narito at behold. Ang behold po, isang malalim na salita po sa panahong yon, sa simpleng salita, look. Behold po, mas malalim. Ibig sabihin, suriin, kilatisin, kilalanin. Magkaroon ka ng tamang pagkilala at relasyon doon sa iyong titignan. Not just a simple look. At ang salita sa Tagalog is narito. Para bang sinasabi, eto. Hindi ko may bigay ng tamang salita sa Tagalog. Ang salitang behold. Ibig sabihin po ng behold or narito, see for yourself. Huwag kayong maniniwala sa sinasabi ng ilan. Isang panawagang napakahalaga na mismong ikaw ay magkaroon ng personal na pagkilala kung sino ang tagapagligtas. Masdan ninyo ito sa inyong sarili, kilalanin, suriin. Yan po ang dapat na maging ugali ng taong nakikinig ng pangangaral ng salita ng Diyos, na ikaw mismo kailangan unawain mo, tignan mo sa iyong sarili kung sino itong si Jesus, kung sino itong si Kristo. Napakalaga po ang panawagan ni Juan. Maging si Jesus Christ, ganon din ang kanyang panawagan. Sa kanyang mga alagad, ginamit niya ay hindi po behold, but kung sinabi niya, come and see. Come and look for yourself. Makikita natin yan, yung kanyang panawagan sa John chapter 1 verse 39. Tignan po ninyo ang invitation ni Christ to come and see. Ang mga alagad ni John the Baptist, noong makita nila si Jesus Christ, sapagkat tinuro ni John si Jesus Christ na ito ang kordero ng Diyos, lumapit sila, sumusunod sila sa ating Panginoon. At tinanong nila, Panginoon, saan ba kayo nakatira? At sinabi ni Jesus Christ, verse 39, sinabi niya sa kanila, halika kayo at tignan nyo, come and see. Pumunta nga sila at nakita kung saan siya nakatira. At sila'y nanatiling kasama niya ng araw na yon. Ano po ang pinapakita nito ng Panginoon? Sa Panginoon din, nag-anyaya, halika, sumama, tignan nyo kung saan ako nakatira. At nung makita nila kung saan nakatira si Jesus Christ, hindi na sila humiwalay. Yun po ang ibig sabihin ni Juan, na pag sinabing, behold, come and see, look for yourself, suriin ninyo, kilalanin nyo, hanggang na kayo ay makasama ni Kristo. Marami po sa ating panahon ngayon, ang nakikinig ng mensahe, minsan lang, pagkatapos, paalis na. Hindi nila nasuri, hindi nila nakilala, kaya wala silang tamang relasyon. Kailangan natin ang tamang relasyon. Kaya ganito, katindi ang panawagan ni Juan. Huwag kang magtiwala sa mga sinasabi ng ilan, ng iba. Ikaw mismo ang dapat makasaksi, ikaw mismo ang dapat lumapit at kilalanin at suriin kung sino itong tagapagligtas. Dapat tayong lumapit at tignan sa ating sarili. Kilala ba natin si Jesus Christ? Ang ating bang panampalataya kay Jesus Christ, as masabi natin, bunga ng ating pagkakilala sa Kanya. Dahil ang faith, hindi po ito pahala na o lundag sa dilim. Ang faith is based doon sa iyong personal na pagkakilala sa Panginoon. Matibay ang iyong faith. At ito din ang patutuan ni Juan na apostol tungkol kay Jesus.
Jesus pagdating sa kanyang mga sulat. Basahin natin ang kanyang sinulat sa 1 John chapter 1 verses 1 to 4. Kaya niya sinulat ang Book of John, Book of 1st, 2nd, 3rd John, upang ipakita sa atin, ipakilala sa atin, upang tayo mismo ang tumingin at kumilala, magsuri kung sino itong Panginoon na kanyang pinanawagan sa lahat ng tao. Ang sabi ni John the Beloved, 1 John chapter 1 verse 1 to 4. Ang sabi niya, yaong buhat sa pasimula na aming narinig, nakita ng aming mga mata, aming napagmasdan, at nahipo ng aming mga kamay tungkol sa salita ng buhay. Kita nyo, hindi makapaglalarawan, makapag-picture si John the Beloved kay Jesus Christ kung sino siya, kung wala siyang intimate relationship with Christ. Kung hindi niya kilala si Kristo. Ang sabi niya, sa pasimula, aming narinig, aming nakita ng aming mga mata, aming napagmasdan, nahipo ng aming mga kamay tungkol sa salita ng buhay. Ang pagkakilala niya kay Kristo ay salita ng buhay. Ganun katindi ang pagkakilatis ni John the Beloved kay Jesus Christ. Verse 2, at ang buhay na ito ay nahayag, aming nakita, aming pinatutuhanan, at sa inyo'y aming ibinabalita ang buhay na walang hanggan, na kasama ng Ama, at sa amin ay ipinahayag. Ang sabi ni John the Beloved dito, ito yung buhay na walang hanggan, na kasama ng Ama, at sa aming namasdan, nakita, at yan naming ipinapahayag sa inyo, para makilala nyo rin. Kita nyo ang batayan ng faith, ng panampalataya ni John, batay sa katotohanan na kanyang natutunan. Hindi yung, basta ako naniwala, bahala na. Kahit ano mangyari, basta ako may faith. Hindi yon. Ang totoong panampalataya na kapagliligtas, based doon sa truth na kanyang naranasan. Verse 3, ipinapahayag namin sa inyo, yaong aming nakita, at narinig upang kayo rin naman ay magkaroon ng pakikisama sa amin. Wow! Ganon din po dapat ang gawin natin. Na kung tayo magpatotoo sa ating mga kaibigan, sa ating kapitbahay, ay hindi lang basta sumampalataya ka, manalangin ka lang, ikaw ay magpapalay. Pakilala mo si Kristo. Batay sa iyong karanasan, paano ka niya iniligtas, paano ka niya binago, ipakilala mo na itong Kristo ay isang makapangyarihang Diyos na nagbago ng aking buhay, na siya gumatak sa akin mula sa lusak ng kasalanan tungo sa buhay katuwiran. Ipakilala natin. Verse 4, kaya sabi nito ni John, verse 3, at tunay na ating pakikisama ay sa Ama at sa kanyang anak na si Kristo. Na habang nakikilala natin si Christ sa pamamagitan ng pagtuon ng mga apostol, nagkakaroon tayo ng fellowship with God the Father. Meron tayong fellowship sa Ama. Meron tayong fellowship sa apostles. Meron tayong fellowship kay Christ. Yung ating faith, yung basis ng ating faith, ay buhat sa truth. At hindi tradisyon. Kaya sabi sa verse 4, isinulat namin ang mga bagay nito upang ang aming kagalakan ay malubos. Kagalakan ng mga apostol na maipasa sa atin ang kanilang natutunan, ang kanilang nakita, ang kanilang narinig, ang kanilang namasdan, ang kanilang nahipo. Ipinatutuo sa atin. At sa ating pagkaalam ng mga katotohanan ito, parang tayo na rin ay kasama ni Kristo sapagkat we have fellowship with the Father and to the apostles and personally to Jesus Christ. Ang salita ng buhay. Salita ng buhay ay mapapasa atin. Kanilang nakita, pinatutuhanan at ibinabalita sa pamamagitan ng banal na kasulatan. Kaya po hindi dapat kinatatamaran o kinaantukan o tinutulugan ang pangangaral ng salita ng Diyos. Sapagkat habang ipinapangaral ang salita ng Diyos, ang salita mismo ang magsasalita at pinapaliwanag ng mga ngaral. Nararanasan natin ang ating fellowship with the Father and of the Son.
Nagkakaroon tayo ng matibay na basis ng ating faith. Hindi tradisyon, hindi minanang aral, kundi directly from His Word. Ipinapahayag namin, sabi niya sa verse 3, ang aming nakita at narinig upang kayo rin naman ay magkaroon ng pakikisama sa amin. And then, verse 4, isinulat pa nila upang ang kanilang kagalakan ay malubos, kagalakan ng mga lingkod ng Diyos, na tayo makapag-share at makita natin nagliliwanag din ang ating siniringan ng faith. Nagliliwanag lang ng buhay dahil mayroon silang basis ng kanilang pananampalataya. Tingnan nyo mga taong sinasabing may pananampalataya sila sa Diyos. Christmas. Kamatayan ni Kristo sa krus. Nagpapapako. Sabi na mayroon silang intimate relationship with Christ sapagkat tinularan nila ang pagkakapako ni Kristo. Yung ba yung batayan ng yung personal relationship with Christ? No. Batay po sa salita ng Diyos. Yan ay mga tradisyon, mga gawa ng tao. Yan ay pagnapastangan sapagkat yan ay nagpapakita kulang ang ginawa ni Kristo sa krus. Kailangan dagdagan nila sa pamagitan ng pagpapako ng kanilang sarili. Kaya mabigat pa yung pakong kanilang ginagamit ni-sterilize pa na sa linggo. Tapos pinipilit pa kung saan yung medyo may butas na, may peno. Hindi naman dito si Kristo pinako, dito sa puso. Subukan na magpapako sa puso. Napakalaga po ng salita ng Panginoon. Panawagan na dapat makilala natin siya personally sa ating mga buhay. Magkaroon tayo ng personal relationship with Christ. At hindi na yung easy believism, basta ako, nag-altar call na, okay na, ligtas na ako. Hindi po yan. Walang basis sa kaligtasan yan. Hindi yan nakapagliligtas. Yan po ay pagbibigay ng false hope. False salvation. Marami pong naniniwalang Kristiyano sila. Pero walang basis yung faith nila. Ang basis nila, marunong ako tumugtog ng instrumento, ako'y nagagamit sa church, nagagamit, ako'y nagagamit ng Panginoon. Yun ang basis ng kanilang kaligtasan. At base pa, minsan, masabihin pa na, nagbago na sila ng buhay nila, wala na silang bisyo. Well, pero tanungin mo, paano ka naligtas? Basta sumampalataya ako. Diba? Yun na, sumampalataya ako eh. Ganun ba? O sige, tatanungin kita. Naniniwala ka ba sinasabi sa Ephesians 2 na ang isang tao patay sa kasalanan? Oo naman. Naniniwala ka ba na isang patay hindi pwedeng maniwala? Hindi pwedeng umibig? Hindi pwedeng sumampalataya? Oo naman. Paano ka nakasampalataya kayong patay ka? Diba? Basta sumampalataya ako. Paano ka nasasampalataya kung patay ka pa? Hindi masagot. Dala ka lang din ng kaligtasan, basta mainit ka lang, church, mag-attend ka. Pero ang patayan dito ay katotohanan. Ang salita ng Panginoon, come and see for yourself. Ay naman tayo din dapat manawagan din sa lahat na kanilang tignan sa kanilang mga sarili sa mga patotoo na nakikita nila sa mga taong binago ng buhay, mga dating nasa mga bisyo, mga taong grabe sa kasalanan. Paano sila nabago? Dapat silang lumapit at makinig paano sila binago. At tayo rin, kilala natin ang ating sarili. Bagamat tayo makasalanan pa rin because of our remaining sin. Pero alam natin, mayroong ginawa ang Diyos. Alam niyo ba, kung sasanayin natin ang magpatuto sa iba, lumalago tayo. Lalago tayo pag nagsishare tayo. Means of grace yun eh. Bakit? Habang tayo nagsishare ng gospel, nare-rebuke tayo eh. Kasi hindi ka pa talaga makapag-share dahil meron ka pang ginagawa na hindi magandang patotoo. Kaya habang nagsishare ka, tinatanggap mo kung ano yung mali sa'yo, lumalago tayo.
tayong manuwagan sa maraming tao na tignan nila mismo sa kanilang sarili at huwag na silang makinig kung ano yung kwento ng iba. Upang makita nila ang bisa ng pananampalataya sa Kordero ng Diyos. So yun po yung panawagan ni Juan sa kaligtasan. Ikalawa, ang panawagan ni Juan sa tagapagligtas. Ang sabi niya, ang Kordero ng Diyos, behold, the Lamb of God. Hindi sinabi ni John, masdan, tumingin kayo sa akin. Ako isang dakilang propeta ni Jesucristo. Pag kayo'y sumampalataya sa akin, maliligtas kayo ng Kordero ng Diyos. No? Inalis ni John yung mga mata ng tao ito, mga nagtatanong, mga nag-idol sa kanya. Sinabi niya, behold, the Lamb of God. Tingnan ninyo itong Lamb of God. Now, pag sinabing Lamb of God, sa mga Hudyo, they know the context about the Lamb of God. Sa atin, hindi natin alam yun. Hanggang ngayon, yun ang nilalagay sa altar ng mga relihiyon. Mayroong isang kordero ron nakasaksak ito, nakalaylay yung yung kanyang liig. Now, alam nila sa mga Hudyo, kaya yung message na ito, alam nila na ito, tignan ninyo, ang Kordero ng Diyos, ito mag-aalis ng kasalanan ninyo. Sapagkat sa lumang tipan, para mapatawad ang bayan at mapatawad ang paring mag-aantog ng sakripisyo, kailangan nilang magsakripisyo at magpatay ng isang kordero. At paadasin ng dugo, susunugin ito ng patay. Para sa ganon, sila'y mapatawad pansamantala sa kanilang mga kasalanan. Pero ang permanent na pagpapatawad ng kanilang kasalanan ay yung kanilang pagsampalataya sa darating na Misayas na kanilang ginagawa sa pamagitan ng pag-aalay ng kordero. Alam din na, ibig sabihin no. Kaya, pagsigaw ni John the Baptist na, behold the Lamb of God, wow, alam na nila, ito yung Misayas. Alam na nila, ito ang Misayas. Ito ang tagapagsalita. Naalala niyo ba, noong si Isaac ay ihandog ni Abraham sa bundok ng Moriah? Kung ating babasahin, Genesis 22, verse 7 to 8, yung portion na yun. Ganito ang pagkakasabi. Nagsalita si Isaac kay Abraham na kanyang ama. Ang sabi niya, ama ko. At sumagot si Abraham at sinabi, narito ako anak. Sabi niya Isaac, behold, basta nyo, narito ang apoy. Hawak ni Abraham ang apoy. Narito ang kahoy, pasan ni Isaac ang panggatong. Ngunit nasaan ang korderong handog na susunugin? Nasaan ang kordero na handog na susunugin? Kaya sinabi ni Abraham, anak ko, ang Diyos ang magkakaloob ng korderong handog na susunugin. At sila'y umalis na magkasama. Now, tignan natin yung tula dito, mga kapatid. Kung paano yung pinapakita rito na mismong sa bibig ni Abraham, punong-puno ng panampalataya na mayroong korderong ihahandog para sa kasalanan ng sanlibutan. Pero sa kalagayan nito, inutusan siya ng Diyos, Abraham, kunin mo yung pinakamamahal at kaisa-isang anak at ihandog mo siya bilang sakripisyong susunugin sa bundok ng Moriah. Now, alam ni Abraham yun. Alam niya kung paano gagawin niya sa kanyang anak na gagawing handog susunugin. Sapagkat araw-araw siya naghahandog ng tupa, kanyang ginigilitan sa liig, tinatalian sa dalawang paa, magkabila, at inihiga doon sa altar na puros gatong, at andyan yung apoy, at kukunin yung
kutsilyo, hawakan ang kanyang liig, at giginitan. Alam ni Abraham yun. At alam din ni Isaac, sapagkat araw-araw nakikita niya ang kanyang ama, na tapat sa Diyos, na sumasamba. Kaya ang tanong ni Isaac, nasaan ang kordero? Pero sabi ni Abraham, ang Diyos sa magkakaroon. Totoo naman, ito'y kumalarawan sa ating Panginoon. Sapagkat kung si Isaac ang mamamatay, alam natin ang dugo ni Isaac hindi makapagpapatawad sa sanlibutan, kasalanan sa libutan. Pero si Isaac, punong-puno siya ng tiwala sa tatay. Ang sabi ni Abraham, halika anak, akin na yung kamay mo, tatalian ko na sa likod. Akin na yung paa mo, tatalian ko na. Tapos, biga ka anak. Lalagay kita sa altar, sa gakong. Wala tayong makitang nagbiglamo si Isaac. Bakit? Kilala niya tatay niya kung gaano niya kamahal ang Diyos. At kilala niya rin ang tatay niya kung paano siyang sinasagot ng Diyos, dinidinig ng Diyos. At ang paniniwala ni Abraham, muling bubuhayin ng Diyos si Isaac. Napaganda po, mga anak natin, tiwala sa atin na tayo mga Diyos. At tayo'y naghahayag ng ating panampalataya hanggang sa climax ng ating worship. Ayaw itaas ni Abraham ang kanyang kutsilyo, hinawakan sa leeg, si Isaac at tinaas ang kutsilyo. Ang sabi ng Panginoon Abraham, masakta ng bata. Dahil napatunayan ko na kahit ang pinakamamahal mo, kaya mo bigay. Alam ng Diyos yun, pero hindi alam ni Abraham hanggang saan ang kanyang panampalataya sa Diyos. At dahil sinabi ng Diyos na ngayon, nalalaman ko, confirmation nyo kay Abraham. Abraham, ngayon nakikita ko na handa mong ibigay ang pinakamamahal mo, masunod lamang ang kalooban. Kaya tinawag niya yung bundok ng Jehovah Jireh. Ang ibig sabihin, sa bundok ng Diyos, kung naroon ka, walang humpay pagpapala. Patuloy na ibibigay ng Diyos ang pagpapala. At saan ang bundok ng Diyos? Saan ang templo ng Diyos? Di ba ang iglesia? At ang iglesia po ang haligan, suhay ng katotohanan at ng pagpapala. Hindi matatapos ang pagpapala ng Diyos magmumula sa iglesia. Ipinakita ni Abraham ang kanyang pananampalataya. At hindi nga hinayaan ng Diyos. Ay naman talaga ng Diyos na alisin mo yung pinakamamahal mo, patayin mo yung pinakamamahal mo para masunod lamang ang Diyos. Hindi. Ang mensahe ko ron, doon sa pinakamamahal mo, ano man yun, anak mo, trabaho, ano man yun, lagi mong unahin ng Diyos. Hindi naman sinabing patayin mo pinakamamahal mo, at hindi pa mabayaan ng Diyos yun, kundi unahin mo ang Diyos sa lahat ng mga minamahal mo at patuloy at ibigay at magkakaloob ang Diyos, Jehovah Jireh. At ang lahat ng ito ay anino lamang sa darating na kordero. Na kung tayo sumasampalataya sa kordero, ganun din, wala rin tigil ang kanyang provision sa kanyang mga tao. At narito, sabi ni Juan, ang totoong kordero. Kilalanin mo, lapitan mo, ito yung tagapagligtas. Hindi ang iyong mabubuting gawa, hindi ang iyong reliyon, kundi ito ang tagapagligtas. Ito ang basis ng iyong pananampalataya upang ikay maligtas. Ang kordero ng Diyos na mag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. So, ikatlong panawagan ni Juan. Una, panawagan niyang bihog. Panawagan para sa kaligtasan. Ikalawa, panawagan para sa tagapagligtas. Ngayon naman, ikatlo, panawagan para sa pananampalatayang nakapagliligtas.
Tingnan nyo. Ang sabi ng ating text, behold, narito ang Kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Ang panawagin dyan, sumampalataya na ito ang Kordero na magpapatawad ng iyong kasalanan. So, ang panawagan dito ni John ay magkaroon ka ng totoong pananampalataya. At ang mga tao ng Diyos, hindi naligtas yan dahil sa kanilang mabubuting gawa. Kundi sa pamamagitan ng panampalataya, tinanggap nila ang kaligtasan. Pero ang panampalataya, kaloob din ng Diyos sa mga taong nakikinig ng kanyang salita. Ang gusto ko lang banggitin muli tungkol sa kaloob na panampalataya o kaloob na saving faith. Mayroon akong narinig. Hindi ko magbabanggit na kung sino at saan lugar. Ang sabi niya, ako naman nagtuturo na sa Couples for Christ, Couples of Christ. Nagtuturo din ako sa mga seminars. At naubos ko na lahat ng mga reliyon, Jehovah, Muslim, napunta ko na lahat dyan. Isa lang naman ng Diyos sabi niya. Nakadepende lang yan sa iyong panampalataya. Sabi ko, yung bang panampalataya mo talaga mapagkatiwalaan mo? Oo! Yung panampalataya ko, Pastor, nagtitiwala ako dyan. Talagang meron akong tiwala. Sabi ko, kung mayroon kang tiwala sa Diyos, parang alam mo, ang para sa akin, kung totoo yan, panampalataya mo, alam mo, mapapabilang ka dapat sa iglesia nito Kasi yung mga member ng iglesia nito, sila yung may totoong panampalataya. Hindi, Pastor, nasa iyo naman yun Sige. So doon, kumuha ako ng konting aral para sa atin. Ano yung faith? Ang faith po, ang saving faith, ay hindi nababatay sa damdamin. Basta ako, sumumpalataya ako. Naniniwala ako sa buong puso ko talaga. Ako sumasampalataya sa Diyos. Na hindi po nababatay ang saving faith sa emotion. Pero ang saving faith is puno ng emotion. At ang saving faith hindi rin nababatay sa ating katalinuhan. Pero ang saving faith ay batay po sa katotohanan iyong natutunan. At ang saving faith, sinabi ni James, ay buhay. Nakikita ang ebidensya na ikaw may panampalataya. Because faith without works is dead faith. Kaya sabi ko, nasaan ka ng Sunday? Ba't wala kayo? Faith ba yun? Damdamin yun O sa isip lang yun. But faith, nakikita sa gawa. Hindi mo po siya. Sabi ko, mas maganda pakinggan mo yung mga mensahe. Para malaman ko yung saving faith. Kasi yung faith na yan ang pininiwalaan mo. Yung faith mo sa iyong sarili. At niniwala ka sa iyong sariling faith. Pero saving faith, mayroong object. And that is the Lamb of God. It takes away the sin of the world. Ang saving faith hindi mula sa emotions, hindi rin mula sa katalinuhan. Ang saving faith ay mula sa salita na kanyang napapakinggan. Faith cometh by hearing the Word of God. Kaya sabi sa Romans 10:17, kaya ang panampalataya ay nanggagaling sa pakikinig ng mga katotohanan ng mga salita ng Diyos at ang pakikinig ay sa pamagitan ng salita ni Kristo. At ang mga taong ito na mayroong
magtitiwala kay Kristo dahil nakilala nila, nakita nila, nasuri nila, napakinggan nila, naranasan nila. Sino yung mga taong tumatawag sa Panginoon? At ang sabi sa Romans 10:13, those who call upon the name of the Lord shall be saved. Bakit po? Kilala nila si Kristo. Kilala nila ang kanilang tagapagligtas. Tingnan niyo sabi sa Romans 10:13 hanggang 14. Ganitong pagkakasabi, sapagkat ang lahat ng tumatawag sa pangalan ng Panginoon ay maliligtas. Pero huwag natin alisin ang immediate context, verse 14. Paano sila makakatawag? Paano sila nagkaroon ng paniniwala? 14. Ngunit paano nga silang tatawag sa Kanya na hindi nila sinasampalatayanan? At paano sila sasampalataya sa Kanya na hindi nila napakinggan? At paano sila makikinig kung walang mga ngaral? Kaya ang totoong panampalataya na kapag liligtas ay dumarating sa pamamagitan ng pakikinig at pakikinig ng salita ng Diyos. Kaya ng panawagan dyan, look for yourself. Behold. Mag-personal ka mismong kilalanin, hindi sapat yung, basta alam ko na yung Kristiyano, alam ko na. No! Kilalanin mo kung sino si Kristo, anong ginawa niya, paano kanya tinawag, paano kanya niligtas, anong ginawa niyang pangliligtas sa iyo. Para ang batayan ng faith mo ay nababatay sa ginawa ni Kristo at kay Kristo. Hindi sa akala mo. Kaya sabi rito ni John, narito ang kordero ng Diyos. Siya yung object of your faith. Siya yung tampok ng iyong panampalataya. Doon ka lamang dapat kumapit doon sa tampok ng iyong panampalataya. At ang sinasabi ng banal na kasulatan tungkol kay Kristo, 2 Corinthians chapter 5, verse 21. Ang sabi, 2 Corinthians 5:21, para sa ating kapakanan, ginawa niyang may kasalanan siya na hindi nakakilala ng kasalanan upang sa Kanya tayo'y maging katuwiran ng Diyos. Hindi po yung pagiging religyoso. Hindi yung basta pagdadalo lamang ng Sunday, masipag ka. Aatin ka lang kung anong gusto mong oras na atin. Hindi mo napapakinggan yung mga aral na dapat magpapatibay ng iyong kaalaman tungkol kay Kristo na iyong tagapagligtas. Ang gusto mo lamang fellowship lamang. Ang gusto mo lamang lunch fellowship lamang. Hindi po sapat yun. Behold, look! Suriin mo maigi sino itong pinapakinggan. Sino itong pinapangaral na pinanawagan ng isang preacher. Behold! Look for yourself. At sinasabi rito na siya na walang kasalanan, ginawang kasalanan para sa iyo. Alam mo ba yun? Ang alam mo lang, sumpalatay kay Kristo, siya namatay sa krus. Pero beyond that, may sinasabi ang banal na kasulatan, siya na walang kasalanan, ginawang kasalanan para sa iyo. Siya namatay para sa iyo. Basis ng ating panampalataya, may ginawa siya sa iyo. At hindi lang yun. 1 Peter chapter 2, verse 24. Ganito po ang pagkakasabi. Siya mismo ang nagdala ng ating mga kasalanan sa Kanyang katawan sa punong kahoy upang tayo'y mamatay sa mga kasalanan at mabuhay sa katuwiran dahil sa Kanyang mga sugat ay gumaling kayo. Alam nyo, sa pangangaral ng born again, yung huling-huli lang po ang pinapangaral palagi. You shall be healed by His stripes. You shall be healed. Pero hindi lang pinapangaral yung ginawa ni Kristo mismo. Nang sabi dyan, siya mismo ang nagdala ng ating kasalanan sa Kanyang katawan, sa punong kahoy, upang tayo'y mamatay sa mga kasalanan. Upang tayo wala ng relasyon sa kasalanan. Mamatay na tayo sa ating relasyon sa kasalanan. Tayo kasal sa kasalanan. At because
Kristo, pag-ako ng ating kasalanan, nahiwalay tayo, patay na tayo sa kasalanan. Kaya nga, sa kanyang mga latay, tayo gumaling, spiritually, physically. Totoo naman, gumagaling tayo. Hindi yan natural, hindi po nasugatan tayo. Yan ay gawa ni Kristo. At alam natin, yung perfect healing natin dati yan kapag tayo ay nabuhay na maguli, a glorified body, wala nang karamdaman, wala nang pag-iyak. Yun ang ginawa ni Kristo sa atin. Pero ang pinapangaral lamang, by His stripes, you are healed. Palay healing and prosperity ang pinipreach, hindi pinipreach ang kasalanan. Si Kristo umako na dapat ikaw sana mapako sa krus. Pero si Kristo umako niyan. Paano natin malaman? Sa pamagitan ng pangangaral, sa pamagitan ng pagsuri, sa pakikinig. Natututunan natin ang katotohanan ng ginawa ni Kristo sa atin. At hindi lang yun. Hebrews chapter 9, verse 15. Dapat nating malaman ito. Ito yung ginagawa natin, nagsusuri tayo ngayon, ano pang ginawa ni Kristo. Hebrews 9:15, hindi lang basta easy believism. Hebrews 9:15, ang sabi, kaya't siya ang tagapamagitan ng isang bagong tipan, upang ang mga tinawag ay tumanggap ng pangako sa pamanang buhay na walang hanggang. Yamang naganap ang isang kamatayan na tumutubo sa kanila mula sa mga pagsalangsang sa ilalim ng unang tipan. Ano sinasabi dyan, mga kapatid? Kung hindi natin sinusuri ang salita ng Diyos at nagtitiwala na tayo sa sinasabi ng mga tao, sumampalataya ka lang, okay na, maligtas ka. Pero ang sabi rito, napakalinaw po rito, mayroon siyang mga pinili, mayroon siyang mga tinawag, at ang mga tinawag nito, bawat isa sa kanila, siyang tinubos ni Kristo. Hindi sinabing lahat ng tao sa mundo ay tinubos ni Kristo. No, mayroon siyang mga tao. At paano natin nalaman ito? Eto, tinignan natin, sinuri natin, inanap natin ang katotohanan. Ito yung batayan ng ating panampalataya. Kaya kung sumasampalataya ka na lahat ng tao ay kinamatay ni Kristo, false faith yan. False salvation. Ngayon kung nalaman mo na mayroon siyang mga tao, pasisikapan mo, Lord, ako may kabilang sa mga tao mo na iyong kinamatayan. At doon malalaman mo sa araw-araw ng pangangaral, sa bawat pangangaral, makikita mo kung gaano kabiyaya ang Panginoon, kung sino, at maaaring malaman mo, at talagang malalaman mong kabilang ka sa mga hinilang. At kung napapansin mo, hindi pa abay kailangan ikaw ay magmakawa, tumakbo kay Kristo, yumakap sa Kanya, at magmakawa, Panginoon, niligtas mo ko. Hindi yung, basta ako naniniwala. Basta ako, mabuti naman ka, wala akong tinatatakot ulo, mga tao. Yan ang turo ng demonyo para iligaw mga tao. At yan ang tinuturo ng maraming reliyon para mga tao mapagsanghan ng pinto ng kalagitnaan. Pero tulad ni John the Baptist, nananawagan siya sa lahat ng tao. Hali kayo, masdan ninyo, kilalanin nyo, suriin ninyo, ilatisin ninyo, alamin ninyo, magkaroon kayo ng relasyon sa tagapagligtas na ito, magkaroon kayo ng tamang panampalataya upang tanggapin ang kanyang ginawa sa iyo. Yan po ang meditation natin. Kaya natin inaalala ang Lord's Supper. Sapagat ang Lord's Supper, ito po yung naglalarawan ng kanyang biyaya. Ang tinapay, lumalarawan ng kanyang katawan. At ang katas ng ubas, lumalarawan sa kanyang dugo. Muli nating binabalik ang dakilang ginawa niya sa atin. Hindi nakapagliligtas yan. Yung tinapay at kumain ng ostias at uminom ng kopa, hindi yan nakapagliligtas gaya ng tinuturo ng mga Katoliko. Hindi yan tinuturo ng Biblia, hindi yan tinuturo ng Diyos. Turo ng tao yan para marami ang pumunta sa kanila na mayroong taglay na maling pananampalataya at maling kaligtasan. Kaya ang tanong ngayon sa ating pagtatapos, mga kapatid, ikaw, ilang sermo na ang iyong narinig? Ilang pangangaral na ang iyong napakinggan? Ilang panawagan na ang narinig mo at tinatawagan ka? Ikaw ba'y tumugon na sa panawagan ng Ebanghelyo? Tumugon ka na ba? Lumapit ka na ba?
Pinakinggan mo ba ang Ebanghelyo? Sinuri mo ba? Kinilala mo ba kung sino si Kristo? Kinilala mo ba ang iyong sarili? Dahil kayo sa mga kasalanan, you have offended a holy God. At ang offense na yan ay patungo sa impyerno. Walang kapatawaran dyan. Maliban kung sasampalatayanan mo ang ginawa ng Kristo na siyang umako ng kasalanan mo. Maliligtas ka. John 3:18. Sa mga hindi sumasampalataya, siya ay nahakulan na. Pinakinggan mo na ba? Tinanggap mo na ba? Kilala mo na ba talaga ang tampok ng kaligtasan? Si Kristo. Ang mundo, saan nakabatay ang kanilang object of salvation? Sa mga sakramento. Yung ba'y nakabatay sa salita ng Diyos? Kung sa sakramento ka, naniniwala, yung basis ng faith mo is to the sacraments, not to Jesus Christ. There's only one Savior. That is Jesus Christ. At ngayon, marami sa atin dito, marami ng mensahe ng pakinggan. Kilala mo na, dating mo nang panawagan, kilala mo na ang tampok na tagapagligtas. Ano pang hinihintay mo? Sa Corinthians chapter 6 verse 2, today is the day of salvation. Bigay mo ang tiwala sa Panginoon Yesu Cristo. Ay,